Na ako'y challenge sa imo, boss ba? Boss, 20 pesos. Tagain ko sa imong pinaka-the best ng katawa sa tibok kalibutan. Oh, 20. Oh, 20 pesos. Imo na ni. Ready? Go. Katawa. Imong the best na katawa ba? Katawa. Ginawa man, boss, di ba na katawa? Pinagusto ng katawa. Ah? Hindi mo pinakagabi sa katawa? Ano, master? Kaya malipay ka, sama din mo pagkatawa na eh. Kaya mananaw ka sa lira ni Dulpi, anak. Okay ba?